O at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaantabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani liknaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masanto San Maabig, yung morning na Friday at balang sinansakay. Balibalin numero, Engineer Nixon, petsa 30, weda bulan na Enero. Lapo da sayan oras, siyangga at alas 8:30 na kabosan. Narengalan programan mangiparuntal na sa impormasyon balita. Nilira dasaray matuan likna ay balay. Nakaulop yun sa iyang programa saray amigo yung kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dan makter yun amigo RJ Biray Jimenez at your service always. Dan tabay tima at aspeto technical engineer Nixon Dakal. Kumusta kila namin natan? Tani agaw na sweldo. Et sa 30 la, tatang tanagagik sa kay agaw labatla. At unsal tala so buwan ng pag-ibig. Kumusta Enero yo? Kumusta primeron na bulan? At sa nagwagaw ya pambibilay. Alik na yulay inawa. Usan siyan irap nin agayaga. Deba kunsatan Engineer Nixon kuli labat. Hangga po'y mampayaman na sesi katayo sarili tayo.
Basta mananap tayo na saray legal iran na pananapan. Mahirap po yung illegal. Dahil pag illegal ay nako, pwede kang makulong. Tulad ng nangyayari ngayon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ikawawa yung mga Cabo Cobradores na nahuhuli o kaya ay naiisturbo sa kanilang hanap buhay kalamor. Talagang masaya na sila buhat ng maging legal itong operation ng small town lottery na kung saan noon ay waiting pero ngayon legal na nga dahil meron na ho itong small town lottery na ito ay pinapatakbo ng Philippine Charity Sweepstakes Office Game of Chance. At mayroon hong mga nag-apply sa prangkisa na silang magpapatakbo ng small town lottery sa iba't ibang probinsya. At dito sa Pangasinan, ang nabigyan ng prangkisa ay ito pong Grand 88 Gaming Corporation na siya lamang po ang talagang legal na nagpapatakbo ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang ipinagtataka natin ngayon kung bakit naglitawan itong mga bukis. Itong mga illegal na patayaan ng small town lottery sa Pangasinan. Saan sila humugot ng lakas ng loob na magpataya at kumpetensyahin itong legal na small town lottery. Ano sa palagay ninyo? Bakit sila nagkalakas ng loob? Meron bang nagbibigay ng proteksyon sa mga ito? Iyon ang dapat na malaman ng taong bayan kung sino-sino ang nagpapaintulot na magkaroon ng small town lottery bookies operation dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ito'y napatunayan na mayroon nga na mga bookies matapos na ilan na yung mga nasakote ng mga otoridad na nagpapataya ng bookies. Paruntalan ni at ating tanagagik na kinukumpetensya itong Grand 88 Gaming Corporation. Kahapon nga nung isang araw dyan sa nung araw po ng Miyerkules dyan sa may Orbistondo, Pangasinan. Yun ang patunay na may bukis dahil meron silang nahuli na mga empleyado na taga Batangas na sila yung nag-operate ng bukis sa Pangasinan. Bakit sila nandito? Bakit ang lakas nilang magpatayo ng bukis? Hindi kaya may mga opisyal na sumusuporta dito? Ayun ang tanong ngayon. Dahil maliwanag pa sa sikat ng araw na ang Grand 88 Gaming Corporation ang bukod tanging may prangkisa na magpatakbo ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ngayon, sino ang nagiging biktima ng ganitong mga gawain na may mga illegal na nagpapataya? Siyempre yung kanilang mga naiingganyo na mga kobradores at kabo, pati na rin yung mga mananaya. Dahil alam naman natin na pag illegal, pwede silang hulihin tulad nga na nangyari dyan sa bayan ng Alcala at dyan sa bayan ng Orbistondo na ngayon talagang sino may susuki-sukundalad salitan Pangasinan. May yung pong talagang tinitignan na kung saan yung bulahan ng mga bukis. Sana nga mga otoridad natin. Dahil yung talagang gagawin ang pagpapatigil sa mga illegal na pasugalan, kayang-kaya yan dahil hindi nila yan maitago. Dahil hindi lang isang tao ang involved yan, kundi marami. Ilan yung mga kobradores, ilan yung mga empleyado, ilan yung mga mananaya na pwede nating tanungin
kung saan nila ipinapasok yung kanilang mga kubransa, di po ba? Kaya may paalala na nga ang pamunuan ng PCSO mismo na doon kayo tumaya sa legal para masiguro na kayo ay hindi madidihado, masiguro na hindi kayo mabibiktima. Baka mamaya hindi maibigay yung tama ninyo dahil tumama nga kayo, ina-raid naman yung bukes. Anong ibibigay sa inyo? Ganun po yun, pati na rin sa mga kabo. Kailangan alagang maingat din kayo. Doon kayo sa legal, wag basta-basta magpapainggan nyo sa mga baka binibigyan kayo ng malaking porsyento dyan pero wala namang kasiguraduhan sa inyong safety. Ayan, pwede kayong makulong. Naghangad kayo ng malaki, mauuwi naman sa pagkakulong. Sige. Kaya nga, pagka may nakakausap tayong mga opisyal ng bayan, mga mayors, yan palagi nilang sinasabi, doon tayo sa legal, gawin ninyo sa gawa, hindi sa salita. Dahil siyempre, yung kumpare ko nga, sabi niya, nung nag-react siya ukol dito, imposibleng hindi alam yan ng mga opisyal ng bayan. Pati na rin yung mga pulis ng bayan. Yun ang kanyang pagkasabi. Minsan may punto naman siya dahil hindi naman yan may tatago. At muling ipinapaalala ng pamunuan ng PCSO dito sa Pangasinan na tanging Grand 88 Gaming Corporation lamang ang may prangkisa na magpatakbo ng Small Town Lottery, mag-operate ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Malinaw po yan hanggang February 28 pa yung kanilang prangkisa dyan at yan na-renew na rin ng pamunuan ng Grand 88 Gaming Corporation ang kanilang prangkisa. Ayan, so antayin na lang dahil didesisyonan ito ng PCSO. At kung may sinasabi na magtatapos na raw, kaya sila na lang, hintayin na lang, di ba? Ganun yun. Kaya ang advice ng PCSO, doon kayo sa legal, lalo na mga mananaya. Kaya tanungin ninyo, saan ba ninyo ito dinadala, iniintriga? Yung kubransa ninyo, kung sinabing sa bukid, huwag na lang. Dahil delikado, illegal lahat naman ng illegal pwedeng hulihin, di ba? Illegal Kaya doon na kayo sa legal. Rumnira na impormasyon na balita. Kagawad sa ramay patiran na luganan ditan manawag apatan ira na akasya. Swerte damot nanto pero talaga nuntan kahit saan pwedeng dumating ang disgrasya. Dahil kahapon bandang alas 4 pasado yan sa Manawag, Pangasinan, dyan sa simbahan. Alam po ninyo, maluwang yung simbahan dyan sa Manawag. Meron pong area dyan kung saan doon dinadala itong mga bihikulo na ipapabless mga suking tagapakinig para sa ganun malayo sa disgrasya at syempre mablibless pati yung sasakay, mablibless yung ating pong mga sasakyan. Ako nga nagpabless dyan sa Manawag, kaya swerte nung apat. Swerte yun dahil walang nadisgrasya. Pero malas nayupi yung mga sasakyan nila. Pero partner, good morning. Good morning, partner. Good morning, Matsaray, Manangantabay, Naliknay Valley. Di ba, nayupi? Nakita mo yung litrato. Gutwate ibabagam ka paborito RJ sa kwang kulantit. Blessing. Blessing. Blessing oo. kasi amay sa tawag to sayay.
balo-balo ninto Mhm. pero nasalatan naman na balo. Oo, kasi yun nga ang sabi ko. Sabi ng mga kasi kawawa naman yung mga may-ari. Hindi, pagkalabas mo ng sasakyan mo, kakibat na yun yung comprehensive na ano. Oo. Kasi bago insurance. Insurance din. Oo. Ang kawawa doon yung insurance. Yung insurance, ang Kasi, kawawa doon. Halimbawa, 1, 2 buwan o 3 buwan pa lang Mhm. na nakuha yung sasakyan. Mm. Although, bayad na rin ng buo yung may-ari ng sasakyan sa kanyang comprehensive insurance. Mm. Accountant ka paborito. Yes, oo. Kaya lang, siyempre, hindi pa napakinabangan ng insurance yung pera. Gastos ka agad. Pero tubo na nila yun. Ah, Dahil sabagay. siyempre, pagka magpapa-insure ka, kasi mandatory naman yun, di ba? Oo, oo. Lalo na paghulugan, hindi Yes. sila papayag Oo, na hindi oo. comprehensive yan. Oo. Comprehensive sa mga hindi nakakalam, yun po yung babayarang buo. Oo. Yan lang, ang problema lang, aberya. Aberya yun, Aberya abala. lang. Yan, But, masili-silang may kutya. Di ba talagang ganyan? Fortuitous event yakwan na malante, Mhm. paborito RJ. Ito yung Mhm. mga unseen events na Oo. nangyayari Mhm. na hindi mo naman talaga inaasahan at hindi mo naman pinagdasal. Mm. Ang maganda rin dyan, prevention na lang in the future siguro. Kasi nakita ko rin si Mayor Ming Rosario. Ay, oh, nandun. nandun Siya ka agad. mismo rin ay Oo. nanguna sa clearing operation. Yes, At sa pagtulong. kasama ang BFP at Oo. Bureau of Fire Protection. Yes. Kaya siguro next time, trimming ang maganda. Kasi maka-akasya kasi kapaborito RJ. Mm. Wala ramay, abayag mo lang talaga na bulok. So, ang Century-old tree. Oo. Pero Oo. antam, Mang Kalawang, wala namang ipo-ipo di ba? But biglang nabuwal sa hangin. sa hangin. Saka marupok na rin siguro. Oo. Nibana. Nibana. At may kwandan sa kibabana. Oo. Di ba? Sa kibabana. Abanaan mo eh. Abanan mo. Kanya, Oo. ganun ang program. Kaya nga, doon sa mga nagbibigay ng komento, gikas-kasyan mo ito na pinabangan, agtula na luganan. Hindi ho. Sa mga may sasakyan, alam nila yan. Na pagka Hindi naman nilabas mo na-damage. yan. Yes, hindi naman na-damage actually yung makina. Oo. Tatakbo pa rin po yun. Oo. Ang na-damage lang yung body. Ngayon, yung katawan. kung gusto mong kung anong cover ng doon, insurance, di Oo. yun. Yun. Oo. Oo. Kaya, nako, kay kibabana. Kahit saan, pwedeng may disgrasya, Aon. Dahil, Talagang- siyempre, holy place yun, di ba? Manawag yun. Niba na labat. Niba na lang. Oo, maawang may lagwertan madbunag. Kaya sa kibabana, hindi natin alam ang tadhana. Pero parang mukhang alam ni Baldwin yung tadhana, yung kanyang mga prediction, di ba? Bakit? Kabibigay lang ng prediction na baka maulit uli yung lockdown. Ito na, si Nepa. Di ba? Yun yung kanyang mga prediction ngayon na hindi mo pa napanood yung prediction niya ngayong 2026. Although, sabi Oo. na natin kapaborito AJ, sinipa, malayo pa naman sa atin. Wala pa naman. Wala pa naman. Pinag-iingat lang tayo. Oo. Kaya umpisa na naman yung paltugan da ka pagkagaling ka ng ibang bansa, pagdating mo dito, paltugan da ka. At may thermal scanner. Thermal scanner. Anong nanganda nung walay petang mo. Tulad nung nangyari, di ba? Nung nagka-pandemic tayo, yung COVID. Pero sa Kwandalante, proper hygiene. Oo. Yun lang naman yun eh. Pero antam no si pay mapagad sa atan. Sari butante. Kinoy. Ano, siyempre naman lockdown. Ay, Kung oo. paano naapektuhan sa eleksyon na barangay Lalama? Ay, Ani? November 20 to. Ay, Ay, November to. Ni walalay calendar of activities. Ya impaway na sa Commission on Elections. At sa September 28, ya anggad October 5, si katutan sa Inglaterra petsa para filing na sa may Certificate of Candidacy. Siguro kwanda bago mo ituloy arawinitan kwanda siguro ay Singerlayan no may birthday na nanay bihing in say countdown mo at ingapum na February 1 asumpala ay January 1 asumpala ganun po yun. Isan actually si Comelec mamaya matagal pa pinag-uusapan nyo na sa Comelec actually ang manatan nila ba talaga man tatarya kanya wala lari empowed ang calendar of activities. So manlapod sa may September 28 hanggang October 5 filing na COC stand. Sa October 22 hanggang October 31 atan may official campaign period for barangay and SK election. Natan, dyan sa may election period October 3 hanggang November 9 walay gun ban
tan arumniran prohibitions. Mhm. Iya ipatunton na sa COMELEC. Singa bilang ang turate prohibited acts malapod September 3 hanggang December 2 ban so sa tay panag-release disbursement na sa public funds and public works. No, kaya daw no usar. Magkampanya na sa ray tagam incumbent ya barangay officials ito ha. Malapod sa may September 18 balot hanggang November 1 walay ban on appointments, promotions, salary increases, hiring, creation of new positions. Mhm. Insan September 28 hanggang November 2 aga nayari tay vote buying and vote selling is strictly prohibited. No, Although sa ulaang aytoy sa ikuanan sa udsatan na yun, inalaw takilay, man usar, sombrero, di kawo, siya bawal, kwanto. Ay, yung matla, abusoon, kwanto. although sabi nga natin vote buying and vote selling is prohibited by law, pero ang tamo latan lang ti Ay, kapaborito nga po, ajay. no, naral ka. No. Ang dali nilang ilusot yan, eh. Sa kwang kulanti wala ray li tayo pero karaklan na sa rain loy. nga Ang po. alam lamang natutunton. For instance, kapaborito Kasi ajay. amay kyan, amay semirap ditang kasi amay mamprove. For instance, bawal so drop ball kwanda. Ay, agi. Pero Agi, nung bilang mo, tanda, dakal. dakdakol at katakatag titan so drop ball nagkalalo lang no panoy fiesta. Fiesta, barangay, dakal. Balay, So, wala what- ray drop ball. Antoy diferensya tuman sa may regular ya panggawa di drop ball no panoy fiesta. Antoy gabay Fundraising Ano eh? kwanda eh. Oh, Pero ano, allowed ba? exempted Dahil sa ba sila? Yes, yun ang tanong dyan. nawawala ba yung illegality ng drop ball kapag Yes. may fiesta? No, parang ganun. Samantalang yung mga nagpupurtiwan, nagtutong it si Urolo nyo just to, yun, walay accomplishment. Oo. The violation of Presidential Decree 1602. Ganyan sa ikwang quote. Anti-gambling. Oh. We have all the nice laws, bright laws. We have even our implementing agencies. We have our PNP. Oh. We have our other implementing Enga po agencies. ta. Pero Ay, socialist. wala ka namang maasahan. Wala. Hindi, Pagka kasi yan ang pinag-uusapan. parang nagbubulag-bulagan sa katotohanan. Oo. Yan. Ano ba yan? So, Kaya makalak-alabala, no, may makanang na drop ball along the way. Ay, ito yung sistema natin sa Pilipinas. may hari daw ng drop ball sa barangay dito sa Pangasinan. Ano yun? Napakalakas niya. Oh, Lahat ng nakikita mong mga drop ballan sa barangay, kanya. talaga? Pero hindi makanti-kanti. Monopolize niya? Monopolize. Yung Oh. parang, di ba sa barangay, alam mo yan, sabi ko nga kahapon nung na komentaryon ko yung about dun sa pagkauli ng mga kabot ano diyan sa Orbis Tondo, di ba? Hindi mo yun may tatago eh. Oh. Wala iya mo si pay parokyano mo eh. Say, Di ba? Di ang po. the irony of it, kapaborito Jay, paruntalan na eh. Ayun na nga eh. Along the road, along the highway. Oh, Mabata-bata dapat sa kanang iparuntal mo. Tababig amay undalan di man na engganyo. Mm. Pero hindi daw nakikita. Wala daw, walang report. Oh. Walang report. Kasi nung nagpunta kami diyan sa PPO, walang report eh. Mhm. Saka may certification daw yung mga barangay na walang illegal sa kanilang lugar. Oh. Oh. Kaya yung sinasabi mo. Atan lami ba bagadan tell that to the Marines? Oo. Kung Ako maong niray Marines. Akinoy. Ha? Siyempre Marines. Aliwa marinta ka. On, Kasi aliwaran. no, may marinta ka, ni tanlari marines ka. Kinita, alawa yung marines ka. Tama marinta. Marinta ka. At least no Marines, talagang straightforward. Oo. No aliwa. Aliwa. No duga. Siyo ng moto ng Marines. Yun yung kanilang moto. Kaya nga sabi nila, tell that to the Marines. Pala. Butit na pala. Kasi tatanungin ko yan eh. Bakit marines ang natutukoy dyan kung may mga alam mo na pinabubulanan pa at ayaw maniwala yung mga marines. Ayun pala yung rason. Straightforward sila. Ay, nako. Kaya yun yung anong tawag mo diyan? Kasabihan na tell that to Tell the that to Marines. the Marines. Pala ngayon ko lang nalaman binabanggit ko yun pala yun. Ay, okay. So, yun. So, sa eve of election, sa araw ng election, o gabi ng election, November 1, wala nang campaigning at ipapatupad din yung liquor, transport, food giving. No liquor, no transport, food giving. Apektado may kin paano tura may manatang Ah? Kin manatang na para inatoy.
Di ba piscina to eh? Ay, Ikaramihan doon kahit dyan kwanto, eh. November Family, 1. ano yan family reunion. Hindi okay labat. Basta kayo manaatang at sari mabilay. Di ba? Inuman yan eh, di ba? Pagdating sa bahay, Oo. likod at Sara may malagkit na pagkain, native cakes. Mm. Di ba? May inuman, may kasiyan, mayroon pang karaoke because of that nandun lahat yung pamilya. di ba? Oo, no, ha? Napiktuhan Tamang-tama tuloy. ito pala. Gathering nga. ng families. Oo, tapos ipagbabawal mo. No ba Tapos yan? nandyan na si kandidato. Sino bang matabang utak ang nag-schedule ng November 2? Ba't di na ginawang the next Monday of the Monday, month? o nga, no? Di ba? Pero alam mo, wala rin Ay, isa-isa susilis. ito. Bakit ka mo? Kulang ang pulis eh. Walang magpapatrolya sa mga barangay. okay. Hindi Yan. rin may papatok. Oo, given na ulit yan. Given Basta na doon ka ulit. siguro sa tago na lugar. Oo. Pagka wag sa sa yung kitang-kita pa sa daan. Kasi Mm. okay lang na magandang sabihin ito na no liquor, no transport and food giving sa eve of election. Bakit? Nandiyan ba yung mga polis na nakabantay sa lahat ng mga barangay? Yun ang tanong natin. Sa election day, November 2, 2026, barangay NSK election na yan. Ang magsisimula ang pagbubukas ng urna alas 7 ng umaga. Mga voting centers, kung kukumon, bubuksan yung mga voting centers at 7 o'clock ng morning at magsasara ng alas 3 ng hapon. Tapos after alas 3, magsisimula po yung counting, canvassing, and proclamation ng mga winning candidates. Yun. So November 2 po 'yan. Ito, basahin ko muna bago tayo magkomersyal. Sige. Sabi niya dito, kaya inuhuli ang mga yan dahil kitang-kita sila sa daan, yung mga nagpupurtiwan na sinasabi mo, sir, tungit. Pero pag nasa loob ng bahay, kailangan pa ng SW, sir. Tama ka naman. Search warrant. Oo, pagka nasa loob, kailangan ng SW, search warrant. May case study pa yan eh. Kunwari may nagbebenta ng tahong, o kaya isbuko para makita lang yung lugar. Pagka na-search na yan, na case study na yan, i-apply na ng search warrant. Yun ang sinasabi nito. Totoo naman, na pagka nagmamadyong ka, nagtutong its na kitang-kita sa daan, pwede kang hulihin kahit walang search warrant. Yung nagdradabol, kitang-kita sa daan ah. Di ba? Ayun Ba't hindi ninyo inuuli? Sabi ko nga. Siguro pulis itong nag-react dito. Yun ulit. Double standard kasi. Di ba? Maraming double Tama. standard. Yung mga nahuhuli na nagtutong its dahil kitang-kita daw sa daan, pwede na nilang hulihin. Yung nag-drop nasa daan ah. Ayun nga. Maingay pa. Maingay pa. May sound system pa. Oo. Di ba? Bakit? May music pa yan. Pag nagkakakantsawan nga di ba? Ang puti. Kung nila na isang karingalyo. Lalo na yung tupada. Yun! Low J, slow, laronse. Di ba butada? Yes. Kasi pag itinago nila yan, sinong pupunta? Nako, sige. Babalik tayo pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions.
JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa likna ibali at atin tanagagik alas 8:05 sa oras sila kalop kantabay ni Sari Magtaryuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda sa Magtaralingkor, Magtaryon ka paborito, Joseph Kanilang Bacani. Maxil ni so amay tumitawag dad say ay amay sayang ngasang kapaborito Ajay ni paakarad say ay so tuan kipapasan na abiglaman nasay presidente. Yes, ang ganatan. Ang ganatan ha. Kasi sa gabay na tuo nakabatanda naman talaga status to. Kayari na ospital si Presidente BBM ya na ospital alamat lapod sa may the same niya sakit ha. Oo. Sa ibabagadalante kapaborito RJ, if the president is temporarily incapacitated and when notice is given to the Senate President and House Speaker, the Vice President becomes the acting president. And this is embodied sa Article 7, Section 11, Paragraph 1 na sa Constitution. Oh, malinaw yan. Oo. Dahil parang siyempre law of succession yan eh. Oo. Kung hindi ka makakilo, sino? Kaya nga may vice president eh. Yes. Kaya nga may senate president eh. Oo. Kaya nga may house speaker eh. Oo, Dahil kasi- yan yung law of succession. Sila Oo. yung magkasunod. Correct. At importante kasi yung
yung tungkulin ng isang pangulo. Yung isa, dalawa, 3 araw okay lang. Pero yung matatagalan ay delikado na po 'yon because kaukulan tayo may decision making kasi. Napaka-importante po 'yan. Na makaka-apekto sa lahat. Oo. If ever na mali yung desisyon mo because of your sakit, di ba? Oo, yes. Pero ito kaya nga alam mo bago mo ituloy, isingit ko lang, bakit hindi na kasi ilabas? Ang iimbestigahan ngayon, NBI at saka yung mga ibang agency concerned about sa investigation, yung nagpapakalat ng maling medical bulletin. Bulletin, oo. Ba't hindi kasi ilahad yung, ito walang sakit. Parang gano'n. Di ba yung sa reporter, Yes. di ba yung sinasabi nung tao na wala siyang sakit bakit magaling pa ba siya? Yung sabi ni kaya sabi ng reporter, hindi naman, hindi naman ho siya doktor, sabing gano'n. Oo, sabi ng So, reporter. Siguro, ilabas na lang. Kung okay, Mas di maganda na yun. okay. Kasi lalo na ngayon, may statement si Executive Secretary Ralph Recto. Ang sinasabi niya ngayon is, kung kayo ay kumain lang ng sabaw ng 3 o 4 na 5 araw, talagang papayat ka. Then there's something wrong. Bakit sabaw lang kinakain? Oo, kasi nga pinagbawal daw yung solid food. So, napanaginipan pa daw ni Presidente, siya mismo ang naglahad na kumakain ng steak. Parang gano'n. Pero, tama nga naman, kung ulit-ulitin natin, kailangan na malaman ng taong bayan. Yes. Ano bang cause? Ano ba talaga? Di yung kung gusto mong malaman, di yung medical record na galing sa doktor. Yan. Ano niya na kasi. Kung okay, wala namang problem, di ba? Yan ang kailangan natin. Kasi sabi nila, ito sa ibabagadan natin, sa St. Luke Hospital has the moral obligation to disclose the true medical condition of PBM. Well, sila pa yung nagpayag kapon, yung binasa mo, di ba? Oo. Binalaan pa yung mga di ba? Yung statement naman yon, yung lumabas bigla sa social media kung saan galing naman yung kopyang yon, ganon. Pero nga ito, sinasabi ngayon, may moral obligation pa rin ang St. Luke's Hospital to disclose the true medical condition of BBM. Doon siya naka-admit. Oo. Di ba di ba, maalala mo yung mga nakaraang mga opisyal? Di ba biglang lalabas yung parang spokesperson ng ospital? Tapos sasabihin ganito ang kondisyon, di ba? Ini-interview nila sa labas, di ba? Walang problema ganito, pero yun ang inaantay siguro ng tao. Yun. Kasi inaabangan. Kasi hindi naman lahat yung paano sa halatang dala? Hindi ho May mga concern din sa kanya di ba? Siyempre, pikasi, nabig, mga ganon, di ba? Pang nalaman natin. Kaya sana maglabas na lang ng kwan. Ang maganda mismo si Pangulong BBM magsalita. Sabi nga ni Yusek ba o secretary na siya, yung si Castro, di ba? Sinasabi nung may katawan na malakas Di siya magsabi. Ano bang hinanap na? Hindi, sinabi na nga daw Diba? Sinabi nun sa reporter. Di ba? Na, But we would like to see... Yung mismong may katawan na sasabi na malakas siya, sabi niya. But we would like to see the President himself na magsalita mismo sa television, national television, that I am fine, I'm healthy, I'm strong, I am fit to perform my duties and responsibilities as the President of the Republic of the Philippines. Ganun. Nothing to worry at all because I'm physically fit. Di ba? So, am I to do my duties and responsibilities? Alam mo, sa totoo lang, tungtung ito, kapaborito, RJ, kung wala kang tinatago, madaling humarap sa taong bayan. Sa totoo lang naman, hindi ho ba ganon? Ito, sinasabi nilang may sakit ka, di lumabas ka sa telebisyon, magpa-interview ka, magsalita ka sa harap ng taong bayan, to dismiss itong mga haka-haka, mga allegations, yung mga fears ng taong bayan na ikaw ay may sakit. Pero malakas daw siya. According to Madam Claire. Malakas ang ating, kaya nasabi ko din kapon na no problem at all dahil malakas ang ating presidente. Pero ngayon may mga gusto lang malinawan. Dahil, kasi importante kasi na malaman natin din yung health ng Pangulo. Kasi nakatuyaw na nakausap mga mamaya kaya nga naikwento niya yung gano'n yung napanaginipan. At tumatawa naman. Malakas naman kung susuriin mo yung kanyang
pagsasalita sa harap ng mga mamamahayan. Oo, kasi pag-isipin mo, pero ito nga may mga gusto lang. may gusto lang. Oo, Pag-isipin mo naman kasi kasi concerned sila. pag-isipin mo naman kasi kung sa totoo lang ka paborito Jay, kung talagang malakas ka, di humarap ka kaagad para mapabulaan yung mga mawala yung parang issue at pinag-uusapan. Mabilis lang naman yan, madali lang naman gawin yan. Madali bata lang pa naman naman tawagin yung mga oh. reporters sa Malacanang. May mga Malacanang beat reporters niyan. Madali lang naman yan. Saka bata pa naman, 67. So Bata pa naman. hanggat hindi humarap kasi ang Pangulong BBM, siyempre nandan yung haka-haka, hindi mamamatay yan hanggat hindi siya umaharap. So ano yung sakit talaga in particular sa tiyan? Ano na ba Parang yung... sa tiyan ba? Sa Kasi tiyan yan bawal mag ang sulit sinasabi is something na... Kaya sabaw lang yung sinasabi Oo. niya na talagang papayat ka. Oo. Sabaw lang. Sabaw lang. Halos 5 araw na raw. Sabi ni Kwan mismo, Executive Secretary Ralph Recto. Talaga namang mamamayat ka dyan. Sabaw lang. Hanggang natatang tanagagik. So, yun ang mainit na usapan ngayon. Usapin ngayon kapaborito Ajay sa status ng kalusugan ng ating Pangulo. At isa pa sa mga mainit na pinag-uusapan din ngayon, itong naging recent na desisyon ng Korte ng Suprema. Korte Suprema na sinasabi nila rito It's final. it's a unanimous. Ibig sabihin ng unanimous, lahat sila in agreement. Walang kumontra kahit isa. Walang kumontra kahit isa. Ilan ba yung ng Supreme Court? Parang 12. 12 ata. 12. Plus 15. the maestrado. 15 yata. 15 members ng Supreme Court kapaborito RJ. Na pinangungunahan ni Chief Justice Alexander Gismundo. Gismundo. So in-affirm nila yung kanilang ruling na nagdeklara na yung articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte is unconstitutional. In-affirm, meaning In-affirm pinagtibay. Pinagtibay Yun. nila. Kasi after na lumabas yung kanilang decision, may nagsabit ng motion for reconsideration yata yon mula sa Congress. Pero ngayon, ito na po yung final na desisyon ng Korte Suprema na in-uphold nila yung kanilang unang ruling voiding yung impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte. Yun. Kaya nga sabi ni may senador na nagsabi parang ano pang saysay ng ating trabaho pagka ganun, sabing ganun. Actually, ang reaction ni Kwan, ni Senate President Vicente Soto siya ba yun? Yung parang ganun ang tema? Siya ba yun? Sabi niya, it is a sad day, for constitutional law students and professors. The Constitution had just been amended unconstitutionally through Supreme Court overreach. Yun yung sinasabi niya. It will take decades of retirements to correct this misinterpretation. When the law is clear, there is nothing to interpret. As any first-year law students knows, the decision is a clear judicial legislation. The Supreme Court, as written in their decision, admitted of introducing a rule for Congress to follow in the conduct of impeachment. A clear encroachment on the power of the legislative branch. Encroachment. Parang binaliw mo o ano? Parang pinakialaman mo. Pinakialaman mo. May babali ka. Encroachment. Kaya say kwanto, impeachment is now an impossible dream. Depende sa pananaw ng Korte Suprema. Of course naman. Say kwanto balat nan Ken, Associate Justice Marvic Leonen nyamot sa bakto ditan. So sinagot. Kasi sila yung parang pinatamaan diyan. Di ba? May babali, parang gano'n. Yes. Anyain say kwanto, impeachment should never be abused. Totoo naman. Buti nga may Supreme Court pag inaabuso mayroon sila. Yes. In kwan naman, anong tawag mo dito? In contrary. In contrast. Sa may statement to ng Senate President Tito Soto. Say kwanto. Maganda yan. Impeachment should never be abused to maintain the hegemonic dominance of greed. Hegemonic dominance.
of greed by shaming those who occupy high government positions into preventing them into doing what they were sworn to do. That is why, this is why, kwanto, impeachment has been designed so that it is not merely a political process initiated by mere allegations or by perceived Oh, tama naman. public acclaim Oh. shaped by the propagandistic effect of timed press releases or irresponsible Tama viral naman posts siya. on social Ano mo, media. baga subagot. May yun. punto siya. Parang may punto siya sa akin, ha? Oo, In my own opinion, tama naman yung sinabi niya, dahil pag outnumbered ka dun sa Kongreso, Correct. wala ka mang kasalanan, pwede ka na lang impeach. Oo. So, tama naman. Tama yun, di ba? So tama si Associate Justice. May kanya-kanyang Amen. rason sila. Oo. Sabi, tama naman si Senador Tito para sa mga law kumukuha ng law na about that. Dahil may particular siyang pinuntuan din diyan. Tama naman yung reaksyon ng nasa Korte Suprema. Ito rin yung isang reaction ng pero- Associate Justice din. Ano yan? Si Associate Justice In contrast Ami- ulit, in contrast Oo. rito, Associate Justice Ami Lazaro Javier, say kwanto, the House of Representatives has maintained that the Vice President need not be notified or heard at this stage, asserting that she could very well be informed of and heard on the specifics of the complaint only during trial. Kwanto? Say kwanto natan ng Associate Justice Javier, this position is fundamentally flawed. It reduces due process to a perfunctory formality at the trial stage rather than recognizing it is rather than recognizing it as a constitutional guarantee that must be observed in the course of the impeachment proceedings at the House of Representatives. Whatever made was used in the initiation of the impeachment proceedings. Say kwanto balot ng Associate Justice Kaya Javier. nga bago mo ituloy. Kaya nga Dapat silang lahat sabihan muna. kaya nga silang lahat umayon eh. Oo. Meron silang pinagbasihan. Yes. 'Di ba? Constitution din ang pinagbasihan. Oo. 'Di ba? Yes. Mga kwan yan eh, marlang yung abogado. Hindi ka makakarating diyan as associate justice pag hindi ka marlang yung abogado. Of course. Sige. Yan isa koy. Kaya sinong paniniwalaan ninyo ito? Pagkapagay katunungan niya kwanda. Ito yung mga last kon natin eh. Last bastion of justice sa kwanda. Yun, kasi Supreme nga, Court. kaya pag may dinidesisyonan, pag may Supreme Court ruling, yun na yun eh. Oo, yun na yun. Ang sabi naman ni Associate Justice Ramon Hernando, I stress that with the respondent house's machinations, the one-year bar rule was not only corrupted but veered away from its purpose. It was circumvented. A mechanism crafted to foster balance between stability and accountability and given life through jurisprudence in order to achieve those ends was instead handled in a manner comparable to any other procedural hurdle or technicality that must be overcome. So say kwanto as guardians of the Constitution, the court cannot allow this degradation. Alam mo, ang liknaan siguro ng balay sa reaksyon ni Tito Sen, isa ka lang. Baka hindi ka pa abogado, sabing ganun. Samantalang yan, 15 utek na maestrado. Sunan desisyon niya sakay. Yes. Desisyon, lapod, mas kabat datan antada suloy, kung da siguro, aray yan. Gabay Demeter na Yes. liknaan. Kasi nagiging, tama yung sabi mo kanina, nagiging weapon kasi ito ng isang political group laban sa kanilang mga katunggali. Numero lang yan eh. Oo. Ang pinagbabatayan dito, numero talaga eh. Hindi natin madinayan. Kaya, salute to the Supreme Court. Di ba? Yan. Kasi kahit balibalik ta rin mo yan, mga di kampanilya ba ang tawag doon? Yung mga matatag, mga di kampanilyang abogado. Di kampanilya. Ibig sabihin talagang magagaling. Magagaling. Pinag-aralan nila yan. Wala ni isang sumalungat, isang ka pa.
Ito yung mga... Diba? Pinagtibay yan eh. Oo. Sila na yung mga talagang pinakamagaling na. Oo. Magaling na ngayon. May magaling na, Oo. pero may mas magaling pa. Oo. Oo. Kaya nga, Kaya para maganda hindi yung, maabuso. Oo. Kaya maganda yung frame ng ating constitution. Mm. May legislative, may executive, at may Judiciary. judiciary. Ayun. Okay. Executive, legislative, judiciary. Yun. Tatlong branches of government Mm. na independent from each other, pero sila yung nagbabalanse sa mali ng isa. Yun. Oh, diba? Tama Ayun, para naman. mas malinaw. Kung mali yung executive, binabalanse ng legislative. Yes. Kung mali yung legislative, binabalanse rin ng executive. Pag mali silang dalawa. Pag mali silang dalawa, the legislative comes in. Yun. Yun. Para at least patas ka nga. Oo. Walang magarabyado. Oo. Kaya nga pag may nadidesisyonan, 'di ba, umapila for reconsideration, Yes. MR motion for Tulad yan, reconsideration. halimbawa, Sa Supreme Court. halimbawa, kasi ang executive, kasama halos ang legislative. Kaya halimbawa nagkaroon ng connivance, iko-correct ngayon ng Yes. Judiciary. Base sa batas Oo. na umiiral. Yes. Ganun yun. Sige. Tulad nito ngayon, please shut up. Bakit? Ito sabi naman nito Pinatitigil na tayo. hindi. Ito naman si National Security Advisor, Professor Clarita Carlos. Sinabi niyang, shut up. Alam mo kung sino pinapatigil niya? Si Tito Sen. Na bakit? Kasi di ba maalala mo si Tito Sen, dahil sa sigalot sa China at saka, di ba, yung pakikialam ng China sa trabaho nila sa legislator, galit ng mga senador. Inabanggit ni Senate President Tito Sen na pag-aralan natin i-declare ng persona non grata yung ambassador ng China na nandito sa Pilipinas. Pero ang sabi ngayon ni dating National Security Advisor Professor Clarita Carlos, shut up. Nako, tumigil At kasi sa kwanto, yung word na persona non grata ay isang sensitibo at seryosong terminong diplomatiko na may direktang implikasyon sa ugnayan ng dalawang bansa. At ayon sa kanya, hindi ito dapat ginagamit ng basta-basta dahil maaari itong magdulot ng tensyon sa relasyon ng Pilipinas at China. Yan ang sinasabi rin ngayon ni Ate Claire. May reaction dyan si Ate Claire. Ito ang sinabi niya ni Ate Claire. I-play nga natin. Reaction doon sa... Ito, declaration. Pinaplanong pagdideklara ng persona non grata. Okay. Doon sa Chinese ambassador na si... Ano na bang pangalan ng Chinese ambassador na yan? Sino ba yun? Hindi. Huwag na natin pakialaman yung kung sino yung Chinese ambassador na yun. Basta may reaksyon. Basta may reaksyon. Ito ang sabi ng Malacanang na pinarating ni Madam Claire. Mismo mula sa DFA. The Department of Foreign Affairs takes note of the proposed resolutions in both houses of the Philippine Congress that calls for declaring diplomatic personnel of the Chinese embassy as persona non grata. The declaration of persona non grata is one of the most severe forms of diplomatic action that can be imposed by the government against foreign diplomatic personnel. While it is within the remit of the DFA, such an action is an option of last resort, second only to the downgrading of relations, when diplomatic relations with a certain country has seriously fractured that no intervening remedy can stabilize the interaction and engagement. It also carries tremendous implications moving forward, such as reciprocal action or other countermeasures in other areas, which is why it should not be made lightly and decided only with careful and clear thought and preparedness for how it will shape the Philippines' strategic interests moving forward. The DFA remains committed to its mandate to conduct diplomacy in an appropriate and effective manner that advances the overall national interest. It is in direct communication with the Chinese government on various bilateral and international issues that are of great importance to the Philippines.
it is hoped that the DFA would be provided with ample space to perform its functions and to sort out issues with foreign counterparts through dialogue and consultation rather than through public discourse, in accordance with the President's vision and guidance as the architect of Philippine foreign policy. End of quote. Si Katuman, malilinaw man, through dialogue. Oh, kasi pagka binanggit mo, persona nung rada, di singa mula pinasumpot. Oh. Kasi you are alien. Oh. To this country, alien ka, hindi ka katanggap-tanggap dito. Yes, Yun ang ibig sabihin yun nun. ang ibig sabihin nun. Yan, patungkol yan kay Ambassador Jing Quan. Ambassador Jing Quan palang pangalan niya. Ngayon, tama nga naman, meron tayong Department of Foreign Affairs. Let the department do its work. Tama naman. Tama naman. Kasi mukhang nasusubran na ata ng aking idol. Sabi naman nitong si ito, basahin ko lang. Sige. Sabi naman nito, number Teka, balikan ko. Buninangin ko. Sige. Sabi niya dito, wag na sana idol magbigay komento about that impeachment Tito Soto dahil for delikadisa dahil siya sunod pisto kanto. Ang ibig sabihin siguro, tama naman, di ba? Kung naman. sakaling may impeach kasi, sinong susunod? Yes. Yung Senate President magiging Vice President. Vice President. Tama naman to, may punto naman. Huwag ka nang magbigay ng ganyang mga komento. Pero komento nila yun Tito Sin Yes. Siguro alam nila yung law of succession. At bago tayo magpaalam mga kapaborito, binabati nga natin nga pala ng happy birthday si Mayor Patrick Agustin Karamat. Birthday niya ngayon? Birthday niya pala ngayon. Ay, belated happy birthday din kay Chief Perla Laureta kahapon. Asawa ni Yumaong Boy Laureta. Happy birthday po sa inyo. Ayan. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Siyempre sa mga single ladies na rin ng Barangay Basing, Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, at saka si Kagawad Esperanza. At saka si Madam Ja. Yon. Pero hanggang pulay malam, yung oras ay ating tanagagik. Hanggang sa Monday, because it's Friday today, see you again sa Liknay Valley. Akalo pa kantabi lalang mula sa remagtoryo ng kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tansay magtoryo lingkor, magtoryo ng kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timot na nakalupad na technical side, ang kape arom at sa alun lang nagpuso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. See you po mga kapaborito dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay.